Gusto ko lang ipaalala, and I think Executive Director Alcantara is here. In the diffusion notice, if we will recall, on the second page, apakaliwanag na nakalagay with a view to extradition. Walang binabanggit na surrender. With a view to extradition and assurances given that extradition will be sought. 2 beses inulit ng Interpol to. Extradition is explicit. Secretary Remulla, kung obligasyon natin, ang obligasyon natin, extradition. Pati yung Interpol yan ang sabi. Sila ho ang magka-file ng extradition, hindi po tayo. Hindi ho namin option yon. Yung po option po nila yon. Hindi namin option yon. Kasi ang option lang po namin, surrender lang. At sasagutin natin ang extradition kung sila po ay mag-file. Under the law po. Liwanagin natin, ang surrender option kapag foreign national. Ang liwaliwanag po niya nandito sa ating batas at hindi rin kayo nag-intay ng request for extradition. Even though only 12 to 15 hours as measured by... Wala pong particular reference yung 9851 sa foreigner. Ito po sa offender lang ho, sa accused. Yun lang po ang reference ng 9851. Makikita natin, kasi kinalkal na natin dito sa Senado, nanggaling rin sa Senado yan, na ang nakasaad sa Article 17, yung dulo, RA 9851, talagang maliwanag na surrender, para sa foreign national. Ilang beses na rin pinaliwanag ni Attorney Medina yan sa first and second hearing na maliwanag na para sa foreign national yan. Kaya mukhang malabo ito. Sa interpretation po yun, hindi ho sa batas yun. Nasa transcript po, ang liwaliwanag, may amendment si Senator Subiri at the time, nakalista lahat ng bill spending, pare-pareho po ang referral sa foreign lang, hindi po pwede sa Pilipino. Hindi bale, tulad nga ng sinabi ni Senator Cayetano, we agree to disagree, hindi po pwede para sa amin, maliwanag.